and gentlemen, my name is Glyza and I am your Chief Flight Attendant. On behalf of Captain Eduardo Escarpizo and the rest of the crew, welcome aboard to Flight 3900 of SDO Batanes Airways. Ako si Police Corporal Grant Dale Calosa. May karapatan kang manahimik and you will be considered innocent until you are proven guilty. I am Attorney Densary Fool. I will show you what has been submitted in evidence as Exhibit 1, but I will enter a not guilty plea on your behalf. O di ba ang sarap pakinggan ng mga ganyang linyahan? Tama, at mas masarap siguro kung tayo mismo ang nagsabi niyan bilang isang licensed flight attendant, isang police officer at isang abogado. Tama ka dyan, Ate Glay at Kuya Dens. Yung mga nabanggit natin professional, ilan lamang sa pwedeng career path na piliin ng ating mga fresh graduates. Kaya sa ating mga fresh graduates, nakapag-choose na ba kayo ng mga course na kukunin nyo pagdating ninyo ng college? Kung oo ang sagot ninyo sa tanong ni Kuya Dens, pinabati namin kayo sa isang life-changing decision para sa inyong kinabukasan. Kung hindi naman ang iyong sagot, tutukan nyo ang episode na to upang makapagbago kayo ng mga desisyon na pinamagatang Big Future! Choosing the right course for me! Big future, gaano nga ba kalaki o kalawak ang ating kinabukasan? Totoo nga bang the sky is the limit? At kung nangangarap kang maging scientist o astronaut, naniniwala ka bang maaabot mo ito dahil lamang sa desisyon na gagawin mo ngayon? Tama ka dyan, Kuya Dens at Ate Glay. Pero ngayon, hayaan natin ang ating mga manonood na sagutin ng katanungan yan. Halimbawa, kung tayo ba hindi nasa Department of Education nagtatrabaho, ano-ano ang ninyong nakuhang kurso or field? Ako siguro, kung wala ako sa DepEd ngayon, baka ang kinuha kong course noon ay nasa communications, isa o kaya sa medical field, o kaya sa teaching, yon. So yun yung top 3 ko. Top 3 mo. Si Coach Sir Dens? Ako naman, siguro, nasa ano pa rin ako, nasa BPO company, nasa call center. And then, second choice ko siguro is nasa teaching. Teaching. Then, Hindi ako masyado nakapag-isip ng kung anong third choice ko eh. So hindi- wala first and akong second third choice. First and second so, choice na akin ang ako. first choice ko una is maging lawyer. Then, pero hindi nag-push through. Then, second choice ko is business under commerce. Hindi rin nangyari. Then, eto na nga, dahil nga hilig ko ang science, pumasok ako sa nursing field. Tapos ito ang end up. So yun. siguro, yung mga courses dapat na yon, hindi natin sila na-push before dahil may mga factors na naka-apekto din siguro dun sa Oo. ating decision making, Yeah. di ba? Kaya naman sa episode na ito, hangad naming makapagbigay ng kaalaman at gabay sa ating mga fresh graduates sa kanilang gagawing napakalaking desisyon. Kaya naman tatalakayin natin ang iba't ibang mga factors na nakakaapekto sa decision making ng ating mga incoming college students, okay, sa pagpili ng kanilang kursong kukunin sa kolehiyo. Napakadaming factors niyan. Ang dami-dami. Siguro, unang-unang factor po ay ang factor ng ating magulang. Magulang factor. Yes. Yan. So, syempre, ang magulang natin, sila ang humubog sa atin. Syempre, halimbawa, nung nag-aaral ka pa ng high school, first year mo lang, sasabihin mo sa'yo ng magulang mo, pag graduate mo, kukunin mo kurso, teacher. Kasi teacher si lola mo, teacher si ganito mo. Di ba? Yung mga ganong conversation sa ating mga magulang. Pero dapat ba ang magulang ang magdedesisyon para sa kanilang anak? Sa tingin mo, Sir Dens? Yung mga parents dapat kasi parang guide lang sila eh. Parang bigyan mo lang sila ng idea kung ano yung magiging course na kukunin nila. Pero not that the point na idikta mo sa kanila talaga kung ano yung course na kukunin nila. Tama, kasi at the end of the day, pag natapos nila yung kursong yon, sila yung magtatrabaho dun eh. Sila yung gagawa nun. So, Hindi naman yung parents mo yung tama. So, parang it's a mag-a-apply ng matter profession of eh. kung gusto ba nung bata, ini-enjoy ba niya yung course na yun, yung bagay na yun. Kasi kung hindi, siya lang din ang mahihirapan na gawin yung trabahong yun, di ba? Kasi for example, pinilit kang maging engineer pero hindi mo naman talaga gusto yon. Ang hirap gawin ng isang trabaho na hindi mo, wala dun yung passion mo. Tama. Kaya Diba? ito talaga yung pinaka-starting point. Oo. Ito talaga yung ito yung life-changing na gagawin yung decision kasi ito talaga nakasalalay kung ano yung magiging kayo in the future. Dapat ito, parang pinag-uusapan ito ng anak at saka ng magulang, di ba? So, tayo namang mga anak, dapat pakinggan din natin kung ano yung sasabihin ng mga magulang natin Yeah. dahil sila yung may wisdom ng mga tungkol doon. But
again, sa magulang, dapat hindi ito dinidikta sa Kaya ating mga anak. Yung fundamental na nature, yung nature, ibig sabihin ko ano yung strengths and weaknesses natin, and Tama. nurture ng ating mga magulang, kailangan mabalance yun. Para Yes. yung desisyon na gagawin mo, hindi natin pagsisihan later on. Okay, so sa mga students natin dyan, ano ba, naka-apekto ba sa inyo ang magulang factor? Diba? So, Oo, pag-isipan yan, diba? So, ano pa ang next factor natin? Ang isa pang factor siguro na nakikita ko is yung financial stability ng isang pamilya. Okay. Maswerte siguro yung mga pamilyang kayang pag-aralin yung kanilang anak sa mainland, kung saan mas maraming course ang pagpipilian, mas maraming school, mas magagandang school ang pwedeng pagpiliin. Pero if we talk about yung mga minimum wage earners, yung mga saktong-sakto lang sa pang-araw-araw na pangangailangan yung kanilang kinikita, Yeah. paano mo kukumbinsihin yung parents mo na pag-aralin ka sa mainland kung hindi naman talaga kaya ng financial ng status. Tama Oo, ka dyan, for Brenda. example, meron yung gustong mga maging abogado. Siyempre, mas mahaba yung panahon na mag-aaral ka. Yung financial stability, talagang isang factor yon. Good thing kung merong tutulong sa inyo na kamag-anak o kaya may mag-sponsor mga ganyan, no? scholarships, ganun. Pero Scholarships. paano kung wala? Meron din naman na profession na hindi lucrative. Paano kung ang passion niya, arts, fine arts. Di ba, sabi nila wala daw pera or hindi masyadong dun sa financial aspect. Yung balik daw nung profession na pipiliin mo. So yung mga ganong discussion sa ating Pero mga... alam mo, gastos din ng fine arts. Kasi Oh, yeah. gagamit ka ng mga Gagamit ka, maganda. paints Yeah, and yes. I think may mga ano pa yan, magagandang quality siguro yung mga Yeah, gamit nila. So talagang factor din yung ano. So minsan, may mga students na pipiliin na lang nila na hindi na tumungtong ng college, kukuha na lang sila ng mga short courses para mababalanse or at least makapag-aral pa rin sila. And I think one of the obvious reason, kasi parang kapag nanonood tayo ng mga documentaries, gano'n, yung mga ini-interview ng mga estudyante na kung ano yung dahilan kung bakit hindi sila nakapag-aral, mostly ang sinasabi nila is yung financial problem. So I think ito yung pinaka most common na problema or factor kung bakit nakaka-apekto dun sa pagpili ng course na kukunin sa college. Oo, minsan meron dyan, gusto kong maging lawyer, gusto kong maging doktor. Kaya lang, Doctor, ilang years din yan. kaya no? lang, Tapos, kailangan ko pang pag-aralin yung sumunod sa akin. So, madami kayo, no? Kasi walo kayong magkakapatid, ikaw Grabe, panganay. walo. Kasi ikaw pa panganay, tapos mag 9 years ka pa. Paano na yung Oo. Yung sex act Siyempre, susunod. hindi lang naman yung sarili mo yung isipin mo rin yung mga kapatid Kapatid mo. mo. Factor din yan. Oo. Yeah. So, talagang, kung medyo marangya naman ang pamilya na yun, kayang pag-aralin, why not? Diba? Siyempre, so yun yung mga factors na yung nakaka-apekto. may share ko lang yung binalita lately, yung doctor nakaka-graduate lang. Tapos sabi nila ang last na parang naghihikaho sila at the later part nung pag-graduate niya na yung pinaka-last na pera nila is 300,000 na lang. Na lang. 300,000 na lang. Imagine, Gagraduate na lang siya. yung 300,000. Oo, 300,000 na lang. Imagine, Malaking mahalaga na yun. yun, last year na yun. How about yung Iba. prior years pa, no? Oo. So, talagang sobrang mahal ang magpaaral. Pero tandaan natin na hindi naman ibig sabihin na walang kakayahan or financial stability yung pamilya na pinanggalingan natin. Wala na tayong karapatan na maging doktor, maging lawyer. Siyempre, may mga scholarships naman na available. Saka may mga sample din na na-features din sa news. Yung mga nag-i-strive, di ba? May mga high achiever. Yung sabi nga nilang, yun nga, meron ba yung na-feature lately sa isang news program nga na nag-social, para nag-solicit siya social piso para pambili niya ng laptop. Napanood mo yun, no? So yun, dahil siya straight A student din siya, pero dahil nga kulang, kahit hindi niya ginawang dahilan yung pagiging mahirap nila para hindi siya makatapos, nagsikap siya. So dalawa rin naman yan, pwede mo maihahon, pero kailangan mo pa rin balansehin pala. Oo. Siyempre, kung gusto natin, talagang maraming paraan. So, kung gusto nyo kumuha ng abogasya, kumuha ng medisina, ng engineering, hindi magiging hadlang yung pera kung magagawa natin ito ng paraan. But then again, that's another factor. Factor Yeah. naman yan. Mm.
Yung isa pang factor na nakaka-apekto rin sa decision making ng ating mga incoming college students ay yung availability ng course doon sa kanilang lugar. So for example, dito sa ating probinsya, dalawa lang naman ang colleges natin and very limited din ang course na ino-offer. So in connection dun sa sabi mo na financial stability, kung ang family ay walang sapat na kakayahan para ipadala sa mainland yung kanilang anak, kung saan mas marami yung courses, syempre, ikaw o yung bata, mapipilitan siyang pumili doon sa kung ano yung available dito sa ating province. So, yun, malilimit siya kung ano lang yung nandito sa ating probinsya. Whether gusto niya yun or hindi, kung gusto niyang makapag-aral, kailangan niyang piliin kung ano lang yung nandito. So, another factor yun. In connection sa factor na yun, bukod sa financial stability at saka yung limitation, minsan din kahit na mayroong pera din siguro, or hindi naman sa may pera or kayang isupport, yung walang kamag-anak sa mainland. Siyempre yung safety ng estudyante. Yun ang kinoconsider ng magulang eh. Nako, kung babiyahe siya doon, hindi pa niya alam yung lugar na to. Kung sa Tuguegarao ba siya, sa Manila man siya. Yung mga ganong cases. I see. Yun. So, ayan, may marami din akong mga kaklase noon na naiwan na lang dito. Although hindi, baka by choice din na gusto nilang maiwan dito, ayaw mapalayo sa family. Pero yung mga kaklase ko na naiwan na dito, syempre, nalimitahan na yung kanilang choice na kung ano lang ang meron dito. Yun. So, nung high school kami, nung high school tayo. Kayo. Kayo. Nung high school tayo, syempre kapag nasa tayo non-availability ng course kita mo yung mga classmate mo na nagsisialisa parang sobrang parang nakakainggit sa part mo na gusto mo rin lumabas. kung ikaw yung napabilang doon sa numbers of students na nakakalabas. Oo, na hindi nakakalabas. Parang yun din siguro yung isang factor na gusto mong lumabas pero hindi kaya ng pamilya. Tapos gusto mong yung mga course na katulad ng gusto mong mag-doctor, medicine, wala namang medicine school dito. Tapos gusto mong mag-abukasya, wala rin naman law school dito. Gusto mag-engineering. So, no choice. Dito ka na lang. Maliban na lang talaga kung may kakayahan tayo na lumabas dito sa ating probinsya. Naalala ko nung estudyante pa lang ako, high school. Tapos magde-decide ka na kung anong course. Meron yung application form na galing sa school sa ibang lugar. Then? So, yung tatlo? PUP, UP, Arellano, CSU. So, nakalista dun yung mga available courses. Sabi ko, meron palang forestry, meron palang geodetic engineering, meron palang ganito. Wala kasi nun dito. Kasi ang alam lang natin noon, hindi naman tayo masyadong exposed. Familiar lang tayo kung ano dito. Oo, ang alam lang natin, education, commerce, IT, yes, yun yung mga available lang dito. Ngayon, nung nakita ko yung listahan na yun, parang hindi ako makapili. Meron pang anthropology. Meron. May ganun pala. May ganun pala. So, parang nakakagulat. Ano tong mga trabahong to? Mo marirealize na marami ka palang choice. Nag-i-exist pala yung field na yun. Parang ganun nangyayari. Pero at the end of the day, kailangan sa ating mga mag-aaral, kilalanin natin yung sarili natin. Kung ano yung strength natin, ano yung mga bagay na ini-enjoy natin, para yun yung makatulong sa atin. Dapat, yun yung unang bagay na i-consider natin. Ano yung gusto natin gawin in the future? Okay? Para matulungan tayo na mag-decide kung ano yung pipiliin nating kurso. Yun. Ayan, may mga factors pa ba kayo na naiisip? Siguro, isa pang factor siguro na, marami pang factors, pero isa sa pinaka-factor siguro yung sinasabi natin practicality. On my experience kasi, di ba, nag-boom ang nursing sa Pilipinas dahil nga dun sa balita na pag nag-nurse ka, pag nag-abroad ka, yung chance na kumita ng malaki sa ibang bansa. Then, kung mapapansin nyo, based sa experience ko din, 80,000 ang nag-take ng exam. 35,000 lang ang papasa. Yung board exams to Kasi yun nga, anong nangyayari, dinudumog natin ng isang course kasi nga dahil practical siya. Pero hindi natin nare-realize kung yun ba talaga yung calling mo Kung yun talaga ba gusto mo. Ako may kaklase ako nung college, kaibigan ko siya. Nag-aaral siya na mabuti.
Pero nangyayari, tuwing mag-exam kami yung may tatawag yung comprehensive exam, yung parang preliminary finals exam namin, lagi siyang alanganin ng grade. Hanggang sa nag-boards kami, naka 3 takes siya, hanggang ngayon hindi siya nakakuha ng board, ng lisensya niya bilang isang nurse. To find out na yung pag na-nurse niya pala nung college, pinili sa kanya ng parents. So Then, magulang factor plus practicality. Kasi parang kung ano yung work na mag-generate sa'yo ng mas malaking income, parang yun na yung pipiliin mo regardless kung gusto mo ba yung trabaho yun, or yun ba ang strengths mo, or hindi. Yung ganun case. Kaya talagang iba rin yung pakiramdam kung everyday napapasok ka sa trabaho at na-enjoy mo yung trabahong yun, di ba? Yun. Nagtatawag tayong sabi nilang calling. So, yung kahit sabihin, meron talaga na parang, ang layo, parang ganun, di ba? Nung bata ka naman, hindi may times na darating kasi sa'yo yun eh. Pero yun nga, minsan, kahit dumating si calling, kailangan mong i-consider the rest ng factors na binanggit namin kanina and mag-decide ka on your own. Parang minsan too late na na-realize mo, ay, parang ito yung calling ko. Parang nandito na ako sa age na to. Parang dun ko lang din nare-realize minsan na parang, ito pala yung mga bagay na dapat kinonsider ko. Ito pala yung strength ko. Yung ganon. Kasi yun nga, parang medyo hindi rin ako well-guided nung time na yun. Basta lang kung ito yung kinuha ko kasi mukhang magandang pakinggan. Ang ganda naman. Ito yung medyo matunog nung panahon na yun. Geodetic engineer. Ay, ang ganda. Ito na lang. Ganon. Na without considering yung mga ganong factors. Diba? So, minsan, kagaya dito sa Batanes, marami tayong kumuha, maraming mga kababayan or mga estudyante ang kumukuha ng agriculture, di ba? Kasi agricultural naman tayo. So, yun. So, yun. Pwedeng makatulong yung mga agriculturists natin ngayon doon sa ating mga farmers. Yun. So, isa sa mga kinoconsider natin yung calling. Calling natin. Sa puntong ito, may ipapakilala kami sa inyong mga taong tiyak kapupulutan nyo ng aral. At sa episode na ito, kung nakaraang episode ay 1, 2 o 3 ang ating mga naging guest speaker, ginawa naming extra special ang episode na ito. Ilan? Kasi nagimbita kami ng hindi 3 kundi 10. Wow. 10 individual ang aming inimbitahan upang kayo ay bigyan ng inspirasyon. 10 mga tao na may iba-ibang expertise, karanasan na pwede nyong pagpulutan ng inspirasyon. Hi, I am asked to give tips to our aspiring lawyers. So first off, to become a lawyer in the Philippines, you have to take a 4-year degree course and then another 4 years of law proper, which is either an LLB or a JD. And then another year to prepare for the bar, taking the bar exams and waiting for the results. So that's an easy, or rather not so easy, 9 years of schooling after high school to become a lawyer. Minimum pa lang yun. So dun pa lang, you'll see that to become a lawyer, you have to first commit your time and resources to it. And there goes my first tip. Make sure that you are committed to becoming a lawyer. Bonus na kung gusto ng family mo. But law school and the legal profession is far too challenging for you to be doing it for someone else other than yourself. For sure, lawyering is not as grand as some people may think, but it is a very fulfilling and rewarding profession. Only if you love it, of course. If not, para mo lang pinapahirapan yung sarili mo. I guess it's true for lawyering and a lot of things in life. Also true is that all good things take time and hard work and perseverance. So, nag-a-apply po dito yan. And then, going to my second tip, on a more practical side, take a useful pre-law course. Useful meaning letter A, it is something that could help you get employed in case you no longer want to pursue law, or in case you need to work before or during law school. And letter B, pre-law that could help you in the legal track that you want later on. So, for example, if you want to be a tax lawyer, take up PS accountancy, so you would become a CPA lawyer. Or if you want to be a government lawyer, maybe you could get public administration as a pre-law course.
Letter C, you could also get a prelude course that would help you develop the skills needed for lawyering. And that skills being a lot of reading, writing, and arguing with basis. So for example, you can get a communication related course such as journalism, broadcom, or even English because the legal profession in the Philippines is still largely in the English language. Going on to my third tip, um, for your law school proper, be sure to check the bar rating, bar exams passing rate of your law school. This is a very good indication of the investment that the school puts on their faculty. And believe me that the 4 years in law school will shape and prepare you for taking the bar exams, which is crucial for you to get the coveted ATTY title, and more importantly, to help you prepare for real practice in the real world. Fourth tip, habol tip. This is, you know, your generation now enjoys the no tuition privilege in tertiary education. So if you could get into a good state college or university, please do that. Money may not be an issue for your family, but it is still practical to make use of this privilege. And mind you, law school can be quite expensive. So tulungan mo na yung magulang mo, sana sa tuition pa lang makatipid ka na. And there goes. Thank you, Kabatalakayan, for this opportunity. Hello po, magandang araw. Ako si Maribel Jane Gavilan Hortelano. Ako ay isang doktor. Para sa mga kabataan nating Ivatan na gustong maging licensed physicians balang araw, so after graduating from high school, you take your pre-med courses. So ang mga magagandang pre-med courses are BS Nursing, BS Medical Technology, pwede ring BS Pharmacy or BS Physical Therapy. You can also take BS Biology or BS Psychology. So after your pre-med course, magte-take ka ng National Medical Admission Test or yung NMAT na sinasabi, and then you apply for your medical school. Sa medicine proper, during the first 3 years, nasa school lang kayo. So learning siya sa school, and then during your 4th year and your 5th year, that's your clerkship and internship, nasa hospital setting kayo. So nagjo-duty kayo sa hospital. After your internship, you take the board exam, and then pag pinasa mo na, you'll be a licensed medical doctor. Pwede kang maging general practitioner after passing the board, or you can specialize. That's what is called the residency training. So kung itatanong nyo kung mahirap ba maging doktor, sa totoo lang, mahirap siya at matagal. Pero as long as yun ang gusto mo at pursigido ka, I assure you it will be worth it. So kailangan lang pagtiyagain at ipasa, huwag mag-quit. Okay? We need more doctors, especially Ivatan doctors. Hi everyone! Yakan si Jing De Borja, licensed architect. Yakan si Rainer Vinalay, licensed civil engineer. So, miyas dayamo na mamarin su video for Kabatalakayan on big future choosing the right course for me. So, jangan dadwa yan may uyod da may taro ko istorya naman na dadwa regarding on taking our course, no? Yakanam na-decide ako do course ko, na-decide ako maging architect ka 11 years old ko, grade 6. So, back then, uyod ako mahiliga may drawing, may design, kumuan, asa pa dawam, do ka grade 6 ko ayam, ari na pa rin na ni ama ko si bahay na sang Riau. So, asaw read na motivate diaken, na inspired diaken para manghapso su kurso arkitektura. So, Nori, grade 6 ako na-decide ako,
Kaya, ka high school ko, na-take ako so 2-year drafting. Ang subject. I-take ako sa drafting ka high school for 2 years in preparation for architecture sa college. So, tapos yon kapag college ko, I worked my way through college, naipupuhaw, na-take to exam para maging architect. So, nauri yung istorya ako. Si RJ naman, istorya na yan, very different. Kaya frustrated ako maging seaman. So, ni plano ko kapay enroll ko as do kurso sana marine engineering. Kaso do nakangay ko na mga may exam na qualified ako bata mamut dehak pa. Mian age age limit na. So, na-decide ako, kapag kangay ko do Baguio, na-decide ako manghap sa kurso Bachelor of Science in Electronics and Communication Engineering. So, nakakaya ko ba daw, siguro mga dadwakawan, as kapay enroll ko do Civil Engineer, ani kabus ko ka 2013, do asyasin do Diyosam ni pasako board exam ko, siyang mariawa. Kaya, engineer na. So now, architect ko kasi sa Moreo, engineer siya. As very may tarap istorya naman talaga. So siguro inyo sa Moreo kabataan, miyan sa siguro din nyo nakapay-decide na as miyan pasaw mangtuktuan man mo. Ano siya happen nyo kurso. So para diyaman, ang kintas nakapay-decide ka na, focus on your goal. Tapos, ang kintas, di ka mo nakapangtukto, ang hapon yung kurso for college, take it one day at a time. Tsitahan nyo, pakiramdaman nyo, ang passion nyo talaga, ang hilig nyo, kantino ka mo, kasunungan, kaya nyo talaga ituloy-tuloy, patungtungon, pakabuson. So, Nori, asa pa i-consider siguro, ano pa? Hindi ako asa ka i-consider no ka-listuan nyo makahap sa trabaho kay graduate nyo. Tanaw rin no kurasaw rin kapanta sa trabaho may mangbayo dawa mavidam mamidi ka mo sa kurso kapay graduate nyo makalo ka mo makasdop sa trabaho. Now, as kan i-consider nyo din siguro no financial factor no college ara kaya no parents. Syempre ma'am, may dasal ka mo, may meditate as may consult do parents nyo, iyahas nyo ara kaya, ara na inyo kaya suportahan, manaan din nyo kaya, ara nyo kaya, pay sabayan no kapay trabaho kano, kapay sinanawo. So, Nori Danas. Thank you. Thank you. Bye. Hello mga Kabatalakayan! I am Joan G. Blanca, an agriculturist at the Department of Agriculture, Batanes Experiment Station. And I would like to give you ideas in the world of agriculture and hopefully will inspire you to join us in the future. I know that some of you, or rather most of the young generations nowadays, when they hear about agriculture, is all about working in the farm, weeding, or should I say, not so appealing in the ears of our youngster. Well, let me share to you the perks of being an agriculturist in today's generation. Agriculture is a way of life. Hindi lang po pag-aalis ng damo, pagdidilig, pagtatanim. It is more than that. One thing why I enjoy agriculture is that you can touch the life of so many people based on what you do. Ang agrikultura ay isa sa pinakamahalagang sektor sa lipunan, responsable sa pagbibigay ng ayuda sa ating mga magsasaka upang maitaas ang produksyon ng pagkain. Kami po ay tumutulong sa pag-develop ng mga makabagong teknolohiya na makakatulong sa pagpapabilis at pagpapataas ng ani ng ating mga magsasaka. We also do a lot of researches on how we can make life even better for our stakeholders. We also provide technical assistance, and we even provide funds for projects that will enable them to grow and be globally competitive. There are a lot of opportunities in agriculture that will enable you to explore,
be creative, and be innovative. Malaki po ang sakop ng agriculture. It's not just plants, but also livestock, fisheries, product development, processing, product commercialization, agricultural machineries, and many more. Agriculture is tagged as the backbone of the nation. Especially now with the pandemic, many workers are being displaced and everyone is struggling to put food in the table. The agriculture sector plays a very important role in securing food sufficiency and providing food for everyone. We are also known as the backliners during this pandemic. Our farmers are working non-stop to ensure that everyone will have access to food. Project and program of agriculture is evidently all over. There are a lot of courses that you can take if you wish to be a part of agricultural sector. You can take Bachelor of Science in Agriculture, Veterinary Medicine, Horticulture, Biology, Chemistry, Agricultural Engineer, Economics, Agriculture and Biosystem Engineering, Pathology, Soil Science, Fisheries, Plant Physiology, Water Management, Farm Management, Animal Husbandry, Genetic Breeding, and many more. Agriculture is a promising profession. There are a lot of potential, especially for the young generations who would like to conduct researches and develop into new technology that benefits the many. I hope this short clip will somehow influence your decision in what career paths you will take in the future. And I will assure you that you will enjoy and learn new lessons every day because just like me, once you enjoy your work, it will become your passion and you will enjoy the little things that comes with it. And that's the perks of being an agriculturist. You become a huge part of the society and you can change lives. I hope after this, it will change your perception towards agriculture. And I hope when you hear the word agriculture, you will think of food and sustainability. Thank you and hope this clip inspires you. Magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating mga incoming first-year college student ng Batanes State College. Una sa lahat, nais ko po munang magpakilala. Ako po si Police Corporal Roxanne Alcantara Castillo, designated as Police Community Affairs PNCO ng Batanes Police Provincial Office. Ako po ay naimbitahan ng aking dating classmate at matalik na kaibigan na si Sir Dencio Erifol upang makapagbigay ng aking insight sa profesyon na aming pinasok. So, in the year 2010, gumraduate po ako ng Bachelor of Science in Criminology sa University of Manila at ito ang aking naging daan para pumasok sa pagiging pulis. So, magbibigay po ako ng tatlo naging model ko po ito, naging perks, parang perks of being a criminologist or criminology graduate. Hindi lang po kasi pulis ang pwede nating pasukin pag tayo po ay criminology graduate. So, una sa lahat, ano po ang ibang benepisyo po pag ikaw ay criminology or criminologist na pagkatapos mong mag-aral ng criminology? So, una, range of career options. So, hindi po porket criminologist ka, pagiging pulis lang po ang pwede mong pasukin. Sobrang lawak po ang pwede mo pong mapasukan na trabaho. Nandun po ang ating PIDEA, andyan po ang ating NBI, andyan po ang ating BFP, nandyan din po ang BJMP, ang police, airport police, meron po maritime police. Sobrang dami po na pwede pong pasukan, hindi lang po sa Philippine National Police. Although majority po ng kumukuha ng criminology is dun po yung gusto nilang profession na, yung pagiging pulis na. So, gusto ko lang iparating sa inyo na hindi lang limited sa PNP pag ikaw ay criminologist. Marami ka pong pwede pang pasukin, hindi lang po dun sa pagiging pulis lang. So, yun yung gusto kong notion sa iba na yung pag criminologist na limited na lang. So paano pag maliit ako,
paano pag hindi pumasa sa pulis yung height ko, sayang naman yung pinasok ko bilang, sayang naman yung kursong tinake ko na criminologist kung hindi din naman papasa yung height ko. So marami pong opsyon. Pwede kayo sa NBI, katulad ng sinasabi ko, pwede sa NBI, sa PIDEA, at sa iba pang ahensya ng gobyerno na nagbibigay ng serbisyong investigative service or iba pang sangay ng government na nangangailangan po ng criminologist po. Pangalawa po, stable employment po. So, kung criminologist ka, ang dami na pong opportunity sa'yo. Mabibigyan ka na ng lalong-lalo na pag sa PNP, di ba? BJMP, BFP, PNP nabigyan na ng doble sahod ng ating mahal na presidente. So, magkakaroon ka ng stable job. So, alagaan mo lang, pahalagahan mo lang yung profession mo, lalong-lalo na sa PNP, hindi ko dinidiscourage na pumasok. Kasi since ako naman bilang isang babae, hindi naman ho, kinaya naman ho namin yung training na kailangan pagdaanan mo upang makuha mo yung kung ano man yung ranggo mo sa ngayon. So, may series of training po na binibigay sa mga pulis para po paglabas nyo is mahasa po kayo lalong-lalo na sa mga sa disiplina na kung saan yun ang unat po ng kailangan sa pagiging pulis po. So, pag stable na ka na sa job, pag pulis ka na, paahalagahan mo kung ano yung profesyon na meron ka, kasi hindi basta-basta yung pinagdaanan mo para lang makuha yun. So, sa mga future po dyan na nagnanais pong maging pulis, konting tips po sa inyo is sobrang hirap ng step by step na pagdaanan mo, makapasok ka lang sa isang organization, lalong-lalo na sa PNP. So, kailangan pagpasok mo, buo yung loob nyo na pumasok sa pagkapulis. Kumbaga, isusuko nyo na lahat ng mga kumbaga, civilian attitude natin para lang pagpasok natin sa pulis, handa na tayo na magsilbi sa ating community. So, pagkatapos nun, ang opportunity to improve your community. So, di ba, pag nasa BJMP ka, nasa BFP ka, nasa PNP ka, lalong-lalo na sa PNP, nakaka-proud pag alam mo na nakakatulong ka sa community mo. Lalong-lalo na kahit yung simpleng pagbabantay lang, paggabi, di ba, very fulfilling. Although, ang PNP, di ba, ang police, isa sa mga profession na most criticized na profession ito. Pero, pag alam mo sa sarili mo na you are doing your job, wala kang binaviolate na kahit anong batas, wala kang naaapakan, at wala kang ibang ginawa kundi iserve lang yung community mo, matutulog ka sa gabi na sobrang masarap suotin yung uniforme na kung ano man yung pinaghirapan mo. So, sa mga incoming po natin na mga first year college po, iniiwan ko po sa inyo yung mga salitang hindi po ang pagkapulis ay, although most criticized nga tayo, pero pag ginagawa mo ito na naaayon po sa batas is very fulfilling po. Huwag ho kayong ma-discourage dahil may isang pulis na nambugbog ng civilian, may isang pulis na pumatay ng inosente. Mga isolated cases po yan. Ang importante po, pag nakapasok kayo, kung ano po yung talagang nasa ano nyo, katulad sa akin na bilang isang ina po, is nandun na yung pag sinerve mo, kasi yung nauuna yan sa community. Pag sinerve mo yung community mo,
parang domino effect na yan na hanggang sa family mo, nasa-serve mo siya. So, imagine kung kahit man lang sana 30% sana ng ating mga incoming first year college magiging pulis. So, imagine na lang kung ano yung magiging domino effect dito sa Batanes, lalong-lalo na sa mga Ivatan na katulad ko na Ivatan na nagnanais maging pulis, is yung domino effect niya kung paano natin isi-serve yung ating community. So I am hoping na sana marami sa inyo or may mga nagnanais na pumasok po sa profession na meron po kami. So i-grab ko po yung opportunity na to para i-invite po kayo na mag-take ng criminology sa kahit anong school po, lalong-lalo na po sa mainland. Sana ho matapos ng mga itong COVID na ito para maging normal na ho sana, di ba? Kasi iba pa rin yung face-to-face talaga na pag-aaral. So, sana by future may makita ako sa inyo, makikilala ko, makakatrabaho ko na bilang isang pulis at sabay-sabay ho nating isa-serve mag-serve tayo sabay-sabay dito sa ating probinsya ng Batanes. So, yun lang po at nagpapasalamat po ako sa pagkakataong ito na binigay nyo sa akin na makapagbigay ng aking opinion sa aming profesyon. So, sa ngalan po ng aming Provincial Director na si Police Colonel Ismael P. Atduna, ako po ay nagpapasalamat muli sa opportunity na ito. So, thank you! Hello po, I'm Lloyd Angelo Castillejos. I'm currently the Municipal Accountant of Itbet, Batanes. So, I took up my BS Accountancy at the Philippine School of Business Administration, Manila. So, my advice to you guys, if you want to take up BS Accountancy in the future, the most important for me is to learn to enjoy the course itself, kasi dun mo mas na-appreciate yung accountancy program. So, sa una mahirap, pero along the way, your professors will help you and you should also help yourself by advance reading your books para laging prepare sa discussion. Tandaan nyo na ang BS Accountancy is sobrang in demand ngayon sa Pilipinas kasi sobrang kulang pa ng mga certified public accountants. So, saka habang may mga nagnenegosyo pa dito sa Pilipinas, di ka mauubusan ng trabaho. So, yun lang po. Thank you and be safe to all. Hello, I'm Marinette Cantor, an Ivatan and an international flight attendant for 10 years now. So, the most common question that they always ask is, what course should they take if they want to become a flight attendant? So, any course po, once you are hired by the company, you will still have to undergo for 2 months of safety and service training. So, once you pass this 2 months training, you will then receive your license and your certificate that you are officially a flight attendant. So, what are the perks and the benefits of becoming a flight attendant? Number 1 is good salary. Especially the Middle Eastern Airlines, they will pay you more. Second is the free tickets for you and for your family. So, you will have a chance to bring your family anywhere in the world na your airline flies. And the third one is a chance for you to see the world. So, pwedeng today nasa Paris ka, pwedeng next week nasa New York ka, or nasa Rome, anywhere kung saan ka nila i-assign. Advice of becoming a flight attendant. From my personal experience na lang siguro, you have to persevere and be patient. Sometimes, it's a process. So, for me, I failed in 2 interviews, so it didn't stop me there. So, I worked first as a ground agent. During this time, I was improving myself. I was enhancing my communication skills, customer service skills, and interpersonal skills. Interpersonal skills because you will work with a lot of nationalities. It's a diverse workplace. And above all, you have to pray and believe in yourself that you will become a flight attendant someday. It's a law of attractions. You have to claim that you will become a flight attendant. And I hope this short video will help you in choosing a course or a career, your career in the future. And I hope to see you on board soon. Just mamas and stay safe. Hi there, future teacher, educator, instructor. Whatever you prefer to be called someday, one thing is for sure, that you will be part of the historic and immemorial noblest profession, and that will give you a privilege to make a positive difference in the lives of your learners.
Do you aspire of teaching younger learners? You may take Bachelor of Elementary Education or earn your major and be a secondary teacher with a degree in Bachelor of Secondary Education. I am teacher Rona Abad Escalona, a grade 6 class advisor of Ivatan Elementary School, East Coast Division of Batanes. 5 years from now, we will see you in the field. So breathe as you take every opportunity to prepare yourself. I know the art of application is not something which can be derived from books nor institutions, because only experience can teach you that. The most important thing you can do for now is develop your passion and love for teaching, attributes that needs to radiate from within the soul of a teacher. As you take your course, one lesson that you will come across with the teaching profession subject is that teachers are called God is the caller. They were considered the modern Abraham and Sarah who were brought out of the luxurious land of Ur just to follow God's admonitions. But let me remind you this. We are not only here because we were called. This is our choice. And now, this is your choice. Samahan mo kaming isulong ang edukalidad sa perlas ng silanganan. Azkaban, Gedenkskuman! Segelsaal! Do Arawaya, I am Karen Ani Barcelona Gato, a non-commissioned officer, Chief Admin of the Office of the Provincial Fire Director. I am a Bachelor in Science in Nursing graduate from St. Jude College, Manila, and a licensed registered nurse. So how did I end up in the Bureau of Fire Protection? I really don't have any idea what BFP is during that time. The BFP was established in Batanes on the year 2016. A friend mentioned that there was an ongoing recruitment for firefighters, and my father encouraged me to apply. So I went to visit Basco Fire Station to know the requirements. I was very hesitant that time. Parang sa pilitan lang din akong pumunta doon. Masunurin lang siguro kong anak, kaya sinunod ko na lang yung tatay ko. I did not take the application seriously. I mean, I did not see myself as a firefighter. I was maarte and very girly talaga noon. I wanted to be a nurse. Yun ang pangarap ko eh. Tsaka para sa akin, para sa mga lalaki lang ang pagiging bumbero. Hindi ata bagay ang personality ko sa BFP. Believe me, I was different person before. I am that lady who could not go out without wearing at least 3 layers of makeup and a sunblock. Ganun ako dati. But then, my father pushed me to apply. Para makonvince niya ako, sabi niya, sagot daw niya lahat ng gastos ko sa pag-apply ko. Since ang submission noon ng requirements ay sa Tugiga raw, pumayag ako kasi inisip ko noon na pagkakataon ko nating gumala sa mainland na namimiss ko. Madami akong lucky sa mga requirements noon. Kala ko I will not be able to beat the deadline nga eh. As in, naghahabol ako sa oras noon. Madami kasi yung requirements nila. Kaya nga naniniwala ako na kung para sa'yo talaga. We were 12 Ivatans to apply during that time. But we were only 4 to pass all the screening process. Mabigo ang screening process. Lulusot ka talaga sa butas ng karayom. From the written exam, neuro exam, physical agility test, panel interview, and the medical, dental, and physical exam. Fortunately, pumasa naman ako.
And here comes the oath-taking ceremony. Nakabilad kami sa araw noon. Iniisip ko, ito pa talaga yung pinasok kong profesyon. Wala pa rin akong idea talaga doon kung paano ang pagiging bumbero. Bago kasi kayo i-deploy, kailangan matapos muna ang Fire Recruitment Orientation course na umaabot ng 3 months. And I was shocked. Ito pala ang pinasok ko. I cried almost every day. I wanted to quit. Was very homesick during the training. Wala kasi kayong contact sa pamilya mo. All of our cell phones were confiscated. Then bawal visit at bawal lumabas ng kampo. Araw-araw rigid exercises. Sakit sa katawan talaga. Ako, hindi ako sanay sa active lifestyle. Kaya nahirapan talaga ako sa training ko. But then, I took it one day at a time. Very supportive ang tatlong kasama kong Ivatan sa akin. Malalakas sila kumpara sa akin. But then, unti-unti akong naka-adjust sa training namin and was able to complete the course. I was so proud of myself. I was beginning to realize the new career I was into. And eventually, I learned to love my job. It changes me to a better person. I also realized na hindi para sa akin ang magtrabaho sa medical field na childhood dream ko. Ito ang nakatakdang path ko to be a firefighter. Kaya sa mga nalilito pa rin kung anong career ang gusto nila, okay lang yan. Destiny will lead the way. So, do I enjoy my job? 100% yes. Bukod sa astig naming mga uniform at pagsakay sa fire truck ng BFP, it helped me in so many ways. Financial stability. It made me stronger physically and mentally. I learned the value of teamwork. I learned to face my fears and overcome them. I was able to know and understand myself better and develop my self-discipline. Sa kasikret lang natin to tinulungan din ako ng training sa BFP na maka-move on sa sugatan kong puso. To those who are interested in this career, here are the qualification standards. Male and female Filipino citizen not less than 21 nor more than 30 years of age. Must be at least 1.62 meter or 5'4" in height for male and 1.57 meter or 5'2" for female. Must weigh not more or less than 5 kilograms from the standard weight corresponding to his/her height, age, and sex. Must possess a baccalaureate degree from a recognized institute of learning, so kahit anong course pwede as long as 4-year course siya. Must have Civil Service Commission CSC second level professional eligibility, RA 1080 or yung nakapasa sa board exam, and PD 907 eligibility. A person of good moral character, must have passed the neuropsychiatric evaluation, medical examination, and drug test for the purpose of determining his/her physical and mental health. Must not have been dishonorably discharged or dismissed for a cause from previous employment, and must not have been convicted by final judgment of an offense or crime involving moral turpitude. I hope I was able to inspire you and impart information to help you decide on what career to pursue. Let me end this by showing you a video on how I officially started my first day at the Bureau of Fire Protection and my recognition rights as a full-fledged firefighter. Again, this is Karen Ani Barcelona Gato, proud firefighter. Diyos mamahus!
Talaga namang napaka-inspiring na mga mensaheng binigay ng ating mga panauhin ngayong episode na ito. Maraming salamat sa oras na kanilang inilaan at ang kanilang inspirasyon na ibinigay sa ating mga manonood. At dahil dyan, umaasa kaming kahit papano ay natulungan natin ang ating mga kabataan sa kanilang pagdedesisyon para sa kanilang kinabukasan. At paalala lang sa ating mga kabataan, kung ano man ang kurso na mapili ninyo, ay samahan natin ito ng pagsisikap, dedikasyon at pagmamahal para naman talagang magtagumpay tayo sa mga napili nating field. Kaya sa ating mga kabataang Ivatan at sa lahat ng mga nanonood, magtulungan tayo, magsumikap tayo upang suportahan at itaguyod ang ating mga kabataan dahil nga, ang sabi ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Tama. At dyan po nagtatapos ang isa na namang makabuluhan at punong-puno ng aral na talakayan para sa mga kabataan. Kung kayo po ay may babahagi sa ating napag-usapang topic ngayong episode na ito, kayo po ay magkomento lamang sa aming Facebook page. At kung kayo naman po ay may comments or suggestions para mas mapaganda palalo ang ating programa, please send us a direct message sa ating official Facebook page. Muli, abangan ninyo ang susunod pang mga episodes ng Kabatalakayan dahil ang kabataang may alam, hindi nalalamang pinapaalam. Ako si Police Corporal Grant Dale Calosa. May karapatan kang manahimik. Anything you say will be mali. Anything you say. O di ba ang sarap pakinggan ng mga ganyang linyahan? Mas masarap siguro kung tayo mismo ang nagsabi ng mga Linya. Ang kabataang may alam, hindi nalalamang pinapaalam.